welcome back to my channel, and today this is gonna be the part 3 or the third of what's inside my fridge. Kasi ang dami nagre-request dahil panic buying, kaya lahat ng tao need talaga mag-imba kasi I think everything is gonna be closed. So, ayan, wala nang ma-produce siguro yung mga groceries at saka yung ibang states lockdown. But anyway, excuse my ducklings. They're inside the house, so naririnig nyo po sila. And excuse my water there. Ang ipapakita ko lang ngayon is what's inside the fridge. Pero dito, punong-puno kasi. So, wag na muna dyan. Yung fridge na lang muna. Since ang dami nagre-request kung anong nasa ref ko na naman. Kasi laging puno nga yung ref ko. So, lahat gusto makita. But anyway, itong ref na to, this is Samsung. It's, what's this? Smart refrigerator. Ito, pwede kayo manood dito ng, sa YouTube or mag-Google ka or Netflix, anything. Maraming pwedeng gawin dito. Ask mo yung weather, pwede ka magpa-deliver dito, pwede kang gumamit ng Uber. Parang na rin siyang iPad or phone, actually. So, try natin. Hi Bixby, YouTube please. So, ayan. Voice recognition. So, voice ko lang ang tinatanggap niya, guys. And, maraming pwedeng gawin eh. Hi Bixby, view inside my fridge. So, ayan. As you can see, yan ang view inside. Ewan ko kung kita, but move natin. Wala kasing maghawak ng camera, so ako na lang mag-uurong. So, ayan. That's the view inside. And then, ayan, pwede mong i-connect sa phone mo to para yung shopping list. Or kung nasa grocery ka na, may nakalimutan ka, view mo lang sa phone mo kung ano yung inside. So, yun. Kung anong kulang. Okay, let's start. Ito, hindi kami nawawala ng mga ganito. Pareho kami mahilig sa chips. So, ayan, French onion. Lagi ang kanya. Sa akin naman yung smooth and cheesy. So, we have here A1, oyster sauce, ayan, steak sauce, ayan, favorite ko, favorite niya. Meron tayong garlic dito, meron tayong mustard, yung onions, kasi ito yung bagong bili. Nasa labas yung iba. And then, here, dito na lang. May mayo, may sriracha, tapos yung wine nila, may mustard ulit, and of course, my beauty keme. So you can see. And then, meron tayong whip, meron tayong strawberry spread, meron tayo ditong Hans cherry wood, meron tayong, of course, para sa lumpiang Shanghai, tapos may soy sauce and banana sauce. Tapos, itong salad dressing, jalapeno. Ayan. Ayan. So, here, dito lahat ng different kinds of cheeses. Ayan, may mozzarella, mayroong cream cheese, may two different kinds of, hindi masyadong kita, two different kinds of sliced cheese. Tapos dito yung mga sausages. Ayan, may cheddar. May cheddar, may ano pa ba? May bacon, may stir fry. Tapos iba't ibang klaseng sausages. Ito yung vegetable kemerut. Kaya lang hindi kasi kasya lahat.
Kaya nandito yung iba. Tapos yung iba pa nasa labas. Kasi hindi talaga kasya. Pero yung iba nasa isang fridge namin sa labas. Yung old fridge namin nasa labas, naka-on pa rin. Kasi hindi talaga kasya. Pag bumibili kasi ako ng celery, sobrang dami. 20 pieces, not pieces, bulk. What's this? Isang kahon, 24 kasi peraso yun. So, anyway. So, ayan. Meron tayong ditong baby spinach, tapos romaine lettuce, tapos sa likod, marami, yung malalaking tomatoes. Tapos, meron tayo dito, what's this? White mushrooms, tapos okra. Sa likod niyan, meron tayong 2 pack ng cherry tomatoes. Tapos, sa likod niyan, yung, ano ba to? Parmesan. Tapos, yung atsara ko sa likod. And then, we have kimchi. Tapos, syempre, itong country rock keme. We have hot pepper paste. Tapos, meron pa tayong garlic dyan, cherries, and of course, hindi mawawala yung baking soda. Tapos, here sa taas, meron tayong 4 na dosenang eggs. Meron pa kami sa labas, 4 na dosena pa rin yata, or 6. 6 yata, but anyway. Move on. Sa likod nun, hindi ko natatanggalin nga kasi sobrang mabigat. May milk tayo, tapos may creamer tayo, tapos may juice. We have different kinds of water. We have Evian, Pellegrino, we have Aquafina, and Perrier. Yung Perrier ko iba-ibang flavor. Tapos we have mga juice dito. Ayan, cran grape, and the other one is berry. Something berry. Ayun. So, ayan. So, iba-ibang water. Tapos, meron sa likod nito, kasi hindi kasya kung patayo. Yung vitamin water, nasa likod. Kasi hindi na nga kasya, hindi na rin kasya dito. So, yung mga drinks natin, nakalimutan ko bumili kasi kanina ng Starbucks. So, we have kombucha. We have pineapple juice. We have Faygo, Red Pop. We have coconut water. We have, I think this is mocha. Mocha? No. This is vanilla, frappuccino. Tapos meron tayong Perrier juice drink. Strawberry and kiwi. And then we have Fanta. Maliit lang siya kasi hindi ako nakakaubos ng soda. So, maliit lang. Uulitin ko ha. Yung kombucha sa akin yan. Pineapple juice siya din in akin. Yung red pop sa kanya yan. Yung coconut water sa akin. Ito, sa akin to kasi yung kanya iba yung gusto niya. Na hindi kami nakabili today kasi sobrang daming tao sa Sam's. So, anyway, itong Perrier na juice sa akin yan. Yung Fanta sa akin. Yung cherry coke, nagkamali akong nakuha, may vanilla. Ewan ko kung anong lasa nito, we'll see. Kasi ang iniinom ko lang talaga na coke is yung cherry coke. Tapos meron tayong mellow yellow. Nakita ko lang kanina, so binili ko. Na-miss ko na yan. Meron tayo sa Philippines niyan that was like 90s. O yung mga 90s dyan. Dito. Tapos yung Faygo peach, sa kanya pa rin. Tapos sa akin to. Black cherry. Tapos ayan, what's this? Red Bull na hindi para sa kanya. Bawal sa kanya kasi di ba pag may mga HB is bawal yan. But since matigas ang ulo niya, wala tayong magagawa. Kung gusto nyo ng closer look, iurong natin. So, ayan. I will take a picture later. Para sa thumbnail. So, ayan guys.
So, as you can see, yung sinabi ko nga sa inyo kanina, ayan. So, ayan. Okay na. Bumalik na sa dati. Hi, Bixby! YouTube, please. So, there you go. Thank you so much, guys, for watching. And, mag-ano kayo ulit. What's this? Nilayo ko, ha. Mag-comment lang kayo down below kung ano yung gusto niyo i-suggest na i-vlog ko. Ang laki na ng tinaba ko dahil hindi ako nag-exercise nung nagkaroon nitong virus ek-ek. Nasira na yung diet ko. So, ayun. Magliligpit muna ako. Ito lang yung nakikita nyo. Hindi nyo nakikita yung baba. Lahat ng plastic bags. Kailangan kong tupiin kasi diba nag-grocery nga kami. 3 grocery yung pinuntahan namin. So, ayun. Bali, 2 vlog ang nagawa ko today. Kasi nakapag, ko ng haul. Tapos, ito. So, thank you guys for watching and I hope to see you on my next vlog.